So ayan, balikan po natin yun. Maglalagay lang po tayo ng green chili at ready na po ang ating sinigang na baboy at manok para mas masarap. So ano po masasabi nyo sa ating ulam for today? Kung gusto nyo ng baboy, maglagay tayo ng baboy. Kung gusto nyo ng manok, maglagay tayo ng manok. Mix natin para lahat peaceful. Yan, sarap ng sabaw. So kanina gumamit tayo ng natural na sampalok. Yan, sana na-enjoy nyo po yung ating recipe for today. So ini-invite ko po kayong mag-like, subscribe at i-share ang aming mga videos sa mga kaibigan nyo sa Facebook, sa TikTok o kahit anong platform na meron po kayo. Yan, maraming salamat po. Papaalam na po kami. Sana na-enjoy nyo po ang aming mga video. Maraming salamat po. Ingat po lagi at God bless. Approve.